Ay, nay, data ka mag-amba kahit. Maya man la kay tumawid ka. Naabutan ka tilawag la kay Maya to nasarutan pa ito umawid. Ag-explain nak bakit. Nag-overtime kami bakit. Nag-overtime kami ti trabaho. Ay kasday? Uy, Sumurag ka nga sige bakit. Bakit ag-explain nak. Ag-explain na bakit. Sumurag ka nga rin Nag-overtime kami lang gamin bakit. Sumurag ka nga rin Sige. Nakaluto akon. Nakaluto ako na adobo. Adobo? Ada pa sinigang. Kompleto. Ada pa litson. Sumurag ka Sige bakit. Bakit ang kami ang nabartek bakit? Nagbarbartek bakit? Umunag ka garot. Sige bakit? Umunag ka. Bakit? Umunag ka Anak nga nabartek dirabi bakit? Uy, Nag-overtime narod. kami nga talaga ti trabaho bakit? Maawatak. Umunag ka Umunag ka. Nakasagana ti kanamon. Nakaredy aminan. Ada ti makan ita. Ada adobo. Ada sinigang. Ada litson. Tidot ka mo Dapat bakit? ka ada minute. Umunag ka Anak nga nabartek nga talaga Wan. bakit? Ang magdarot. Umunag ka Ang nataka mo ito. Umunag ka Anak nga nabartek talaga bakit? Promise. Umunag ka. Bakit? Umunag ka ki din lakay. Bakit anak nga nabartek? Promise. Wan. Maawatak lakay. Amukhang ka na bartek. Isa nga umunag ka. Anak naging inom bakit? Promise. Kawan garod lakay. Umunag ka. Tahanak mga agong ungat. Dito ilatan bakit? Umunag. Dito bakit? Dito ilatan bakit? Kisti bulong mo. Nag-overtime tarupam kuno ti trabaho. Ay na, ang nga nabartek kuno nakasangsanger ka. Padasam ti umunag katagtadeng ka. Segundak! Malalaki ka? Di na sakit di malalaki dito. Rumor kayo ta segundak. No talaga mo lang nga natutulog kayo. Rumor kayo dito. Nagsasagot tayo. Kitain tayo ba no? Talaga mo lang nga babalik kayo. Hindi natutulan. Sakit di malalaki. Rumor kayo. Talaga mo lang nga kaya yung segundak. Rumor kayo na talaga mo lang nga. Naturad kayo. Talaga mo lang nga. Malalaki kayo. Natuturad kayo. Segundak. Malalaki ka? Malalaki ka? Bakit? Tibulong mo mangibabain ka. Tibulong mo. Laaw-laaw ka dito yan. Mangibabain ka. Ay! Uy, nain, bakit? Litis-tis ka. Pwede magay, nagawin na gan magay. Agawin! Pwede nagawin! Pwede nagawin!